Hi guys, welcome back for another video. So for today, I'm going to make a tutorial on how I edit my videos. So first and foremost, my editor is Kinemaster. Kinemaster lang talaga ang ginagamit ko. Wala nang ibang editor. Since my phone is Android. Pero before, ang ginagamit kong editor is iMovie nung naka-iPhone ako, pero now it's only Kinemaster. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ko ina-edit yung mga vlog ko, yung mga videos ko, and ano-ano yung mga effects na ginagamit ko, ano-ano yung mga sound effects na ginagamit ko. So i-click natin tong may plus sign dito sa gitna, yung malaking round button dito to add video. And then piliin natin yung 16:9 para maging landscape siya. And then, to add a new video na i-edit, just click on media here. And then, kuha tayo ng video sa camera. Kuha tayo ng medyo mahaba-haba na video. So, this one. Ayan, medyo mahaba siya. Video na i-edit natin, for example. So, let's say, ito lang na part ang gusto ko. May trim option siya. So, kung gusto mo siyang i-trim, pag-iwalayin mo yung video, yan. Click mo lang yung clip, and then, etong scissor right here, yan. And then, split at playhead. Pero kung gusto mong tanggalin na yung nasa right part, just trim to the right of playhead. And then, if you wanna trim the left part, then trim to the left of playhead. Yan. Now, for overlay naman, let's say gusto mo siyang lagyan ng isa pang another video sa screen, just click on layer, this one, and then lalabas yung mga pwede mong i-overlay. Sa media, photo and video yan. Sa effects, pag gusto mo siyang lagyan ng effects. Sa overlay naman na mga stickers, ganyan. Yan, ito naman, overlay. Tapos kung gusto mo siyang lagyan ng text, yung text naman, and handwriting. So, let's say mag-overlay tayo ng another video. So, ayan, click natin yung media, and then kukuha tayo ng video. Ayan, so, sa paglagay naman ng overlay na videos, guys, ang gagawin ko is kukuha ko na isang video sa export album ko. So, let's say, kunin natin yung pang-intro ko na ginawa ko. So, ganyan na magiging itsura niya. Pwede mo siyang liitan, pwede mo siyang lakihan, ganyan. And then, pwede mo siyang ilipat kung saan pwesto mo siyang gustong ilagay. Let's say, dyan. And then, try natin i-play. Ayan, ganyan. And then, kung gusto mo namang mag-add ng effects, let's say overlay, ganyan. Magkakaroon ka ng mga overlay, let's say, ito floral. Pili ka dyan, and then, mga overlay siya dyan. Ayan. So, i-try natin siyang i-play. Actually, pwede mo siyang paliitin dito lang sa part na to. And then, pwede mo siyang lagyan ng text inside. Pwede, hello. Let's try hello. And then, ilalagay mo yung hello dito sa loob. Ayan. Tapos, bawat text na ilalagay mo, pwede mo siyang lagyan ng animation. Let's say, yung pagpasok niya is fade. Ayan. And then, depende sa'yo kung gaano kabagal o gaano kabilis mo siyang ipapasok. So, let's try. Ayan, may mga toys sila doon. There, ganyan. So, ang gagawin natin. So, same goes with photo. Tapos, guys, yung ginagawa ko pala, yung sa may, ituturo ko sa inyo yung sa intro. Kasi yung pag-intro ko, may nilalagay ako mga Facebook account, ganun, YouTube, mga social media accounts ko. Tapos, follow ako sa ganito, follow ako sa ganyan. So, ayan guys, ganito lang siya gagawin. Kung nakikita nyo yung green na yan sa baba, diba kulay green siya, pero ang lumalabas lang is yung subscribe, comment, like, and follow us on Facebook and Instagram. So, paano ko ba yan ginawa? So, inilagay ko lang ito, nakaready na talaga siya, na nakalagay sa green screen.
So, delete muna natin para papakita ko sa inyo paano ko siya i-add. Overlay, and then media, and then pupunta ako sa mga na-export ko na. Kasi na-edit ko na yun eh. So, eto siya, yung kulay green. So, green siya for now, pero tatanggalin natin yung background na green by using chroma key, which is yung parang tao na icon. Pag click mo yan, i-enable mo lang yung chroma key, mawawala yung green na background. And then, dun mo na siya pwedeng ipwesto kung saan mo siya gusto ipwesto. Ayan, gagawa ko ng separate video ko paano ko yung ginawa guys, para ma-share ko din sa inyo. So, nilalagay ko yan sa part ng start ng video ko. Ayan. So, next naman na ipapakita ko sa inyo is paano ako nag-overlay ng sound. Actually, yung mga sound, hindi enough yung mga yung mga nasa Kinemaster na available. Dito ka makakakita ng mga sound sa music. So, music assets, yan. Dito iba-iba mga sound na pwede mong gamitin. Pwede ka rin mag-download through Market, yung audio browser na Market. Tapos may mga free downloads dito. Lahat to pwede kong i-download kasi naka-premium ako. So kapag may news sila, may mga bago, papakita may letter N. Pwede mo siyang pindutin. And then, ito sound effect. Ayan. So meron silang mga bagong sound effect na naman. So, try natin pakinggan to. Download natin yung bell. May chipmunk laugh na sila. Unlike dati, wala silang chipmunk laugh. Ayan. Dito ka rin makakapag-download ng mga pwede mong i-overlay na effects. Ayan. And then, mga text. Ayan. So, exit na tayo dyan. Pero guys, usually yung mga sound effects na ginagamit ko, like yung mga cricket sound, yan, pati yung sad na, yung malungkot na sound, pati yung mga punch and kick na sound, kinuha ko lang lahat yun sa YouTube. So, ang ginawa ko para makuha ko yun is, dina-download ko yung mga video clips sa YouTube, and then, i-edit ko, i-export ko dun sa Kinemaster, and then saka ko i-save sa cellphone ko. So, masasave siya as video. Paano ko ba kinukuha yung sound? Video siya. So, ganito lang guys. Mag-a-add ako ng overlay kung saan ko siya gusto ilagay yung sound effect. And then, hanapin ko siya dun sa export. Kasi in-export ko na siya sa phone ko. So, nakikita nyo tong sound effects na to. Sound effects yan. Ito naman, background music, yung Life of Riley. Pati yung ukulele, yung Blue Skies. Tapos ito yung mga wrong answer, mga game sounds. Meron din ako yan. So, doon muna tayo sa sound effects na clip. So, kung nakikita nyo, video siya. Pero sound lang ang gusto kong kunin. So, ang gagawin ko lang guys is, tatanggalin ko lang yung, ibababaan ko lang yung opacity niya, gagawin kong 0. So, hanapin muna natin yung specific sound na gusto natin. I-play muna natin siya. So, kunyari, yung punch ang gusto kong kunin. So, ika-crop natin siya. Tanggalin na natin yung iba. So, trim to the right. So, may iwan lang yung part na may punch. Yan. And then, para hindi makita yung video na yan, itong opacity na dito sa lower right corner ng mga icons, yan, isi-zero lang natin. So, na-overlay na natin yung video, tinanggal natin yung video, pero yung sound na iwan. Listen. Iyon, ganun ako maglagay ng sound effects, guys. And then, kung gusto ko naman ng animation, meron naman akong dinownload from YouTube na green screen animation ng subscribe button.
So, mag-overlay ulit tayo ng video. Kung gusto kong ilagay yung subscribe button ko dyan na animation. And then, punta tayo sa export. And then, hindi pala export. Punta tayo sa screenshot. Kasi ito, hindi ko din-download as video. Ini-screenshot ko siya parang screen recording para makuha ko lang yung video animation. So, ito yung mga video animation ng iba't ibang klase ng subscribe button. Ito yung nakuha ko. As you can see, yan. Number 2, yan na effect. Ayan. So, ang gagawin natin is kukunin lang natin itong number 2 na ito. Ayan. So, since meron ako sa baba na trim, tatanggal na natin to. Ito yung na-trim ko, guys. Ayan. Ay, yung part na yan. Yung animation na yan. So, the way ko siya tinanggal is, clinic ko lang to, and then chroma key. In-enable ko lang yung chroma key na dyan para matanggal yung green background. And that's it. Yun na yun. May iwan na lang yung animation. Matatanggal yung backgrounds na green. Yan, parang don't forget to subscribe to my channel. And click the notification bell. Something like that. So, ayun guys, ito lang muna yung share ko sa inyo. Ganito ako mag-edit ng video ko kung paano ko paglagay ng mga overlay na social media links, kung paano ko mag-overlay ng video, ayan. And then, paano ko mag-overlay ng text and sticker. And kung paano ako mag-overlay ng animation na subscribe button. So, thank you guys for watching and see you again soon on my next tutorial. And please don't forget to subscribe to my channel for more videos. See you again next time. Bye-bye.